Hi mga Megs! Ako'y nagbabalik na naman at may dalang panibagong video. Ang video yung i-upload ko ngayon ay medyo iba sa mga dating mga videos ko. Kasi yung dati is mga ano lang yan, mga parang chill, good vibes, ganyan. Eto, seryoso. A week ago, meron ako nakitang post sa social media na nagtatanong isa nating kababayan kung paano niya solusyonan yung damit na decolor ng kanyang amo na nalagyan ng ibang kulay or nakulayan. Yun. Hindi ko siya pinansin kasi marami naman ng mga nagbibigay ng kanilang mga ideas, ganyan. So, deadma. Isang araw, ako na naman pala yung mabibiktima or nabiktima. So, ang nangyari, naglaba ako nung umaga. And then, hindi ko napansin na yung nilabhan ko is meron palang isa na na nag-fade. Hanggang sa naisampay ko na siya kasi hindi siya lumalabas sa tubig or siguro konting kulay lang yung nilalabas niya kaya hindi apektado yung tubig. So, ayun, nung pinlansya ko na siya kinagabihan, naplansya ko na yung kabilang side and then nung baliktarin ko na sa likod, gulat ako kasi yung likod imbis na yellow, naging dark blue. So ayun, dali-dali ko siyang nilabhan ulit kasi kapag ka mga ganyan, tandaan na kapag ka ang damit ay namantsahan, huwag patagalin kasi mas lalong dumidikit yung mantsa, mas mahirap siyang tanggalin. At iwasan din na maplansya kasi didikit din yung mantsa kapag naplansya mo. So ayun, nilabhan ko siya kaagad at unplanned yung pagkuha ko ng video kaya medyo hindi siya magandang pagkuha dahil gabi na at medyo nasa kusina namin, medyo madilim na. So, ayun, samahan niyo ako at panoorin natin ang ginawa ko nung time na yon, kung anong yung mga ingredients na ginamit ko. Tara! So, magpiga lang ng isang buong lemon. Siguro mga nasa 2 hanggang 3 kutsarang lemon juice ang natanggal natin. And then katumbas yan ng ilang pirasong kalamansi, depende sa laki kung kalamansi yung gagamitin yun. So eto na yung damit na namantsahan. Ayan. Sa likod, marami yan, as in buong likod yan, pero eto lang yung medyo kita sa camera. Ito yung mga medyo sobrang makakapal talaga na tinamaan ng ibang kulay. Ayan. So, papakita ko muna yan sa inyo habang hinihintay natin ang pinakulo kong tubig na 1 litro. Ayan. Diba? Kita nyo naman, ang dami. So, ito na yung 1 litrong tubig natin. Ilagay lang natin sa ating lemon juice at lagyan natin ng 1 kutsarang baking soda. Ito yung mixture na gagamitin natin para ibabad ang ang damit na namantsahan. Pero, bago ibabad yung namantsahang damit, lagyan muna ng konti or basain muna ng konti ang dulo ng damit. Tingnan mo kung hindi ba magre-react yung kulay ng damit sa mixture kasi baka mag-fade siya, so mas malaki yung magiging problema mo. So ilublob lang natin ng 20 to 30 minutes ang damit. Make sure na yung namantsahang parte ay nasa ilalim para siguradong malublob siya sa mainit na tubig. Habang hinihintay natin ang ating binabad na damit, gumawa muna tayo ng another mixture, baking soda at white vinegar. Kung walang white vinegar, huwag gumamit ng ibang vinegar na may kulay. Gumamit na lang ng lemon or calamansi. Ito na yung another mixture natin. Gamitin natin ito pambuhos directly sa mga makakapal na mantsa.
At lagyan ng soap powder ang pinagbabaran para mas madaling kusutin ang damit. At kung medyo mahirap talaga tanggalin ang mantsa, maglagay lang ng konting soap powder doon directly sa may mantsa at lagyan ng ating vinegar mixture. Paalala din sa mga taong may sensitibong mga kamay na huwag kalimutang magsuot ng gloves dahil ang mixture ay matapang. Acid siya pero acid siya na matapang. So ayun, combination ng vinegar or lemon at saka baking soda. At para makita kung meron pa bang mantsa or duming natira, pigain lang maigi ang damit para makita kung meron pa bang mantsa or duming natira. Diba kasi kapag tuyo yung damit, doon natin makikita kung malinis na ba talaga siya. At kung meron pang natira, balik ulit, kusutin ulit hanggang sa tuluyan ng matanggal lahat ng mga mantsa. Tandaan na maraming uri ang tela. So, may mga telang mahirap labhan or mahirap tanggalin ng mantsa. So, kapag nagkaganon, ulitin lang ang process kasama na yung pagbabad. At meron din mga tela na mabilis sumipsip ng mantsa. So, kapag kaganon, kahit na nilabhan mo kagad, hindi na matatanggal 100% yung mantsa. Pagka nakita mo nang nag-fade or nag-stretch na yung damit, tigil mo na lang ang pagkusot kasi baka mamaya niyan mapunit pa yung damit tapos hindi naman natanggal ang mantsa. At least ginawan mo ng paraan, 'di ba? Happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take this too seriously, you let the feeling out with me. Said I never wanna say I should never do, but I like having you around. So, dahil kagabi natin ito nilabhan, so ngayon umaga na, hindi pa siya totally tuyo pero eto na siya. Wala na akong makitang mantsa, so siguro okay na to. Hintayin na lang natin mamaya pag tuyo na talaga siya para malaman natin kung meron pa bang natirang mga mantsa. Kapag meron pa, ulitin ko ulit yung process. Or ang buong process, I mean. So, eto na yung damit. Totally tuyo na siya and yes, luckily wala na talaga siyang natirang mantsa. So, balik na yung totoong kulay niya at sana ang ginawa kong ito ay malaking tulong din sa iba na problema ng katulad nito. Ayan, i-close up ko lang para talagang kita siya. So, ayan. Sana ay malaking tulong ito sa iba. So, ayun. Tapos na. Hindi ko pa nagawa ng clear ang video pero I think clear naman yung ginawa ko at hindi naman mahirap sundin at hindi naman mahirap ang mga ingredients na ginamit natin sa mixture. So, kung napanood mo ang video ito, please give me a thumbs up at wag mo kalimutang mag-subscribe. Click mo lang yung subscribe bar dyan sa gilid at notification bell sa gilid niyan para ma-notify kayo kapag meron akong bagong upload. Huwag din kalimutan na i-share ang video ito baka sakaling may mga kaibigan at kakilala kang namomroblema rin ng ganito at hindi alam ang kanilang gagawin. Kung meron kang sarilang idea kung paano mo
tinatanggal ang mga mantsa sa decolor at or meron kang gustong idagdag sa ginawa ko, i-comment mo lang din sa baba para mas maraming option, mas maganda. So, ayan lang. Thank you for watching mga Megs. Bye!